Voluntaryong sumuko sa tanggapan ng 9th Infantry Division Philippine Army sa Libmanan, Camarines Sur ang 4 na miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG. Batay sa ulat, ang mga sumukong rebelde ay bahagi ng Sub-Regional Committee 5, Bicol Regional Party Committee. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng 9th Infantry Division, ang mga ito ay nagsipagsuko noon pang buwan ng Marso at ngayong Hulyo. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pag-surrender din nila ng ilang mga armas. Ang mga ganitong mga pangyayari ay pinapahalagahan namin. Ito'y binibigyan pa namin ng mas mabigat na pagpapahalaga kaysa doon sa mga engkwentrong na tatamo or na i-experience natin dahil dito ay walang buhay na nasasayang at mas marami yung naliliwanagan. Sila nagiging magandang example din doon sa kanilang mga dating kasamahan. Pawang nakatanggap na rin umano ang mga ito ng kaukulang tulong sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ng pamahalaan. Basically, doon sa ating ECLIP or Enhanced Comprehensive Local Integration Program, meron silang agad na matatanggap na 15,000 pesos, yung tinatawag natin immediate cash assistance. At pagkatapos nun, sila ay sasailalim sa mga pagsasanay, sa mga training na ibibigay sa kanila ng TESDA. At makakatanggap naman po sila ng 50,000 pesos hanggang 65,000 pesos na livelihood assistance. At yung binabanggit ko nga kanina na kung meron silang firearms ay meron din po itong karampatang halaga. Maliban pa po yan doon sa ibinibigay po ng munisipyo or ng kanilang ng munisipyo or ng LGU kung saan sila sumuko at mga probinsya. Kagaya sa Sorsogon, may mga programa pa po sa kanila over and above doon sa natatanggap nila mula sa ECLIP. Patuloy ang panawagan ng 9th Infantry Division sa mga natitira pang miyembro umano ng teroristang grupo na sumuko na at magbagong buhay para na rin sa kapayapaan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.